Para sa course na Geotechnical Engineering, solve natin itong problem na to. For a given soil, the following are known. So, specific gravity ng soil or solid particles, 2.5. Moist unit weight is 20 kilonewtons per cubic meters. Tapos yung moisture content ay 16%. So, determine the following. Una yung dry unit weight. Next, void ratio. Tapos yung porosity. Tapos yung isa pa, yung degree of saturation. At yung mga given, specific gravity ng solid particles. So, 2.50. Unit weight, 20 kilonewtons per cubic meters. Tapos yung moisture content na 16%. Una, para dun sa dry unit weight. So, yung unit weight equal sa weight over volume. So, dito sa figure. So, para maging dry unit weight, so wala dapat yung weight ng water. So, ito yung unit weight. Weight ng soil or solid particles plus yung weight ng water over volume. So, therefore, dry density equal yan sa weight ng solid particles over volume. So, dahil wala sa given, so, derive tayo ng equation para makapag-come up tayo ng equation na magagamit natin yung mga nasa given. So, dito, weight ng water equal sa moisture content equal sa weight ng water over weight ng solid particles. So, therefore, weight ng water equal sa moisture content multiply sa weight ng solid particles. So, substitute natin dito. So, therefore, yung weight ng solid particles, so factor out na lang. So, 1 plus moisture content. So, yung dry density equal sa weight ng solid particles over volume. So, nandun sa equation. So, substitute na lang. Kaya yung isang equation or isang derivable equation ay unit weight equal sa dry density or dry unit weight multiply sa 1 plus moisture content. So, ito yung form na pwede natin gamitin. Divide lang both side ng 1 over or 1 plus moisture content. So, substitute yung mga nasa given. So, therefore, 20 over 1 plus 0.16. Kaya yung dry unit weight, in-store ko lang sa A na 17.2413 kilonewtons per cubic meters. So, next ay yung void ratio equal sa volume ng voids over volume ng soil solids. So, para mapag-derive tayo ng equation, consider natin na 1 unit ng volume ng solid particles. Kaya, volume ng voids equal na siya sa void ratio. Tapos, yung total volume equal sa 1 plus E. So, galing dun sa equations na derive kanina. And so, weight ng solid particles, pwedeng makakuha natin gamit to yung specific gravity ng solid particles. So, equal din sa unit weight ng solid particles over unit weight ng water. Tapos, yung unit weight, so weight over volume. Tapos, i-consider na 1 yung volume ng solid particles. Tapos, substitute natin sa equation. Kaya yung isa pang derived equation ay unit weight equals sa specific gravity ng solid particles multiply sa unit weight ng water times 1 plus moisture content over 1 plus E. So, pwede natin gamitin tong equation na to. Lahat naman ng variable na sa given na, para dun sa unit weight ng water. So, ginawa dito, divide both side ng unit weight, multiply ng 1 plus E, and then subtract ng 1. So, substitute yung nasa given, tapos yung unit weight ng water, so 9.81 kilonewtons per cubic meters. So, 2.5 times 9.81 times yung 1 plus 0.16 over 20 and then minus 1. So, therefore, void ratio equals sa 0.42245. So, in-store ko na lang ito sa E. Next naman, yung porosity. So, porosity ratio siya ng
volume ng voids over total volume. Para makita kung gaano karami yung volume ng voids or yung voids compared dun sa total volume ng soil sample. So, kagaya nga nung kanina, yung volume ng voids equal sa E, tapos yung volume ay 1 plus E. So, therefore, E over 1 plus E, kaya porosity ay 29.69 and so on, or 29.69%. Last ay yung degree of saturation equal sa volume ng water over volume ng voids para makita kung gaano ka-saturated. Ibig sabihin, gaano karami yung occupied ng water dun sa voids. So, volume ng water, ito yung relationship na pwedeng gamitin sa unit weight ng water, so weight over volume. Tapos yung weight ng water sa moisture content. So, moisture content equal sa weight ng water over weight ng solid particles. Kaya, ayan. So, weight ng solid particles. Ito yung relationship kanina pala, no? Yung weight ng solid particles equal sa specific gravity ng solid particles multiply sa 1. 1 na lang yung sa volume ng solid particles times unit weight ng water. And kaya, weight ng water in terms ng ito yung specific gravity, moisture content, pati ng unit weight ng water. Therefore, volume ng water equal sa moisture content times specific gravity ng solid particles. Makaka-cancel out yung unit weight ng water or divide both sides. So, substitute na natin dito. So, specific gravity equal sa moisture content times yung or degree of saturation equal sa moisture content times specific gravity ng solid particles over E. So, yung isang equation nga, so S times E equals sa moisture content times specific gravity ng solid particles. So, ito yung gamitin natin equation. Substitute na lang yung mga nasa given, pati yung na-compute na value for E. So, 0.16 times 2.5 over 0.4225 or yung nakastore sa E. So, therefore, degree of saturation, so 0.9468 or 94.6857%.